Yun, mga Uragon, good morning, good morning. Magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. O ayan, lahat na, lahat maganda. Ayan. So ayun na nga mga Uragon, ito na naman ang inyong ka-Uragon. Mag-uumpisa na naman sa pang day 20 ng aking morning exercise, ang ating burning fat session. Ayan, ngayon time check, 6:02 in the morning. So umpisa na naman ng aking morning exercise. Ito yung aking ginagawa tuwing umaga pag day 20 na. So samahan nyo ako, mag-exercise tayo tuwing umaga para ang katawan natin ay gumanda. Wow, gumanda ba? O sumigla. Okay, so ayun mga Uragon, lakad naman, lakad. Tatapos lang mag-running. Ayan, medyo madilim-dilim pa ngayon. Napaaga yung aming pag-alis sa bahay, kaya ayan, medyo maaga-aga tayo ngayon. May dilim-dilim pa, kahapon medyo maliwanag na. Pero okay na pa rin, medyo maliwanag din naman. May ilaw eh. Sige, takbo ulit. Ayan. Run. Running walk, early morning. Yung aking pinaka-exercise, mga beshi, mga bay. Ang running walk exercise. Exercise tayo para healthy ang katawan, no? Tumataba eh. So ayun nga pala, shoutout tayo. Mayroon tayong isa shoutout na solid friend natin dyan. Ayan, shoutout sa'yo Lal, kay Gerald Falcon Meeting Broma. Ayan, mega super loto shoutout sa'yo. Ingat kayo dyan sa working area nyo, kayo ng inyong mga tropa. Ayan, pagka wala na ako dito, pag umuwi ako dyan, pasok mo ko dyan ha. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Nandyan yata kayo sa Bulacan, yung site nyo ngayon. Ayan, shoutout sa inyong lahat, sa inyong tropa. Okay, so ayan, start ulit tayo. Ayan, takbo Uragon. So ayun guys, nandito na ako sa working area ulit. Exercise na naman to ng 5 minuto. No. Kick. Yo! Ayun! Katatapos nga lang mag-exercise. Ayan. So, tapos na naman yung ating pang day 20 na morning exercise. Yung ating burning fat. Tayo magpapayat. Kung papayat pa ba. Kung sa baboy to, pera na. So, ayun na nga. Mga Uragon, mga beshi, mga bay. Maraming salamat. See you tomorrow ha. Bye-bye.